Yan. Hi mga moms! Momshies! So, dahil bored na ako sa bahay. Dahil more than 2-3 months na akong nasa bahay since I'm pregnant. I decided to make a review/unboxing ng mga nabili ko na stuff online. Since tayo mga mommies, lalo naman ako ng mga first time moms, hindi na tayo nakapag-mall dahil sarado yung mga malls nitong nag-quarantine. So, wala na tayong choice kundi bumili online ng mga baby stuffs. So, first na mga binili ko online is yung mga wipes na gagamitin for our newborn. I'm 31 weeks pregnant and yun. So, inisip ko dapat talaga handa na lahat ng mga gamit ni baby. So, I bought a lot of things from Cotton Stuff. Sila yung isa sa mga stores na nakita ko na maganda yung reviews tapos may mga stocks pa. Kasi most of other stores, wala na silang stocks ng mga wipes for newborns. Yeah. So, first off, let's start with the mittens. Ayan. Isa sa mga pinaka-importante kasi para hindi ma-scratch ni baby yung kanyang face. Kasi yung mga babies, mahaba din yung kuko nila minsan. Minsan may mga hangnails na kailangang iwasan natin na masugatan sila. Okay. So, sa isang pack, mayroong 3 pairs ng mittens. Ganito siya. Yan. I think nasa 100 plus yung isang pack. So, next is ito. Booties. So, for the booties, 3 pairs din sa isang pack. And, look, it's so cute. Yan. So, ito naman para hindi lamigyan yung paa ng ating baby. Okay. Next, ito naman yung mga caps or bonnets for babies, for newborn. So, tatluhan din sa isang pack. May price to isang to. 169.75. Ayan. So, for 3 pieces. 100. So, ayaw. Focus. 169. Ta-da! So, as you can see, it's cotton stuff. It's 100% cotton. Okay. Mamaya ko na siya itatabi. Next is the burp cloths. Yeah. Burp cloths. So, these are what we use or we will use kapag nagpapadikay ng baby. So, para hindi siya kinakabag. Every time daw na magpapadede, after magpadede, kailangan magpadikay ng baby. So, nilalagay siya sa shoulders, papadikay mo siyang ganyan. Yeah. One of the things na pwedeng gawin ng daddy, magpa-burp ng baby. Kasi hindi sila pwedeng magpa-breastfeed. Next is ito. Ayan, bumili din ako ng abdominal binders or big kiss. Although hindi na siya ina-advise ng mga doctors, hindi na siya pwede sa hospital gamitin, but then ayan, sabi ng mother ko and my mother-in-law, yan, i-insist sila na kailangan talaga mag-big kiss. So, bumili pa din ako, 3 peraso lang din, para pag uwi ni baby dito sa bahay from the hospital, kapag kailangan big kissan, ayan, meron tayong pang big kiss. Papakita ko pa ba kung ano yung itsura niya. Sige, ito. Siya. Marunong ako mag-big kiss kasi yung kapatid ko, yung baby. Yan. Yan. So, tupi siya eh. Then, parang gagasa mo siya dun sa pusod ni baby. Okay!
Hindi ko na mabalik. Okay. Next is tada! Yan. Isa sa pinaka-importante din is baby blanket. Hooded kasi ito yung kailangan lalo na sa hospital. Gusto daw ng mga nurses ay hooded blanket kapag i-receive nila si baby. Ay, yeah. Chan! This is from, of course, from cotton stuff. And ba't parang ang dilim ng mukha ko? Yan. Yan. Grabe, ang dilim ng mukha ko. Okay. So, next is I also bought a hooded towel. Ayan. Para sa baby bag. This one, I find it a little rough. Pero sabi nila, pag nilaban daw to, lalambot pa siya. So, we'll see. Hooded din siya. And, maganda kasi malaki siya. Pwedeng magamit hanggang medyo malaki na si baby. And the next is what else? Yeah. This is very cute. This is a long sleeves sleeper. Ayan. Yeah, with foot siya. Yan. Ito yung bala ko na ipasuot kay baby after birth. Yan. Diba? Ang cute. And then, next one is bodysuit. So, I also bought 2. Kasi medyo may mga friends and relatives pa din ako na nagbigay ng mga clothes. So, yun. 2 lang yung binili ko na ganito. It's for newborn and diapers. Okay. And then, meron pa. So, meron pa tayo. Ito naman mga to, naka-pack din siya by 3s. Tinanggal ko lang dun sa plastic. Then, nilagay ko sa ziplock para mas madali kong maayos. Okay. So, bibs. Ayan. Dahil ang ating mga baby ay lungad baby. So, kailangan laging merong bib. Next is washcloths. Yan, pangpunas. Tapos, kapag naliligo, pwede din siya washcloth para sa katawan ni baby, pangpunas. Yan. So, 3 din yan siya. So, dilim, Dad. Tapos, here, nag-order din ako ng 3 pajama. Okay. White pajamas. And then, tie sides na short sleeves. Yan. 3 din. 3 din yung in-order ko. Then, you also have super cute na shorts. We just announced that we're having a baby boy. So, ayan. Mga sunod kong orders, mga pang baby boy naman. So, and I also have 3 long sleeves na tie sides. Yan. These are what we are going to use habang may
may pusod pa si baby, nakadikit pa yung pusod niya, hindi pa nalalaglag yung pusod niya. So, dapat tie sides para mas madaling linisin yung pusod ni baby. Kasi, sabi nila, dapat daw 3 times a day nililinis ang pusod ng baby. Okay, so, yeah, that's it. These are all the stuffs that I bought from Cotton Stuff. So, guys, if you think that I need to buy more, I need a lot, or you have other suggestions of stores na pwede ko pang bilhan online, so please just comment. And yan, thank you. Bye. Next na review ko is the one that I'm going to use pala for washing this clothes. So, I already bought baby laundry stain remover from Tiny Buds, and then the laundry wash and Fabcon from Tiny Buds. So, next na gagawin ko is the stuffs that I bought from Tiny Buds. Buds naman. Bye-bye!